Magandang araw mga ka-studio. Today's episode po, kumpleto po kami buong pamilya. At ngayon po sa pagluluto po, kasama ko po yung anak ko, si Baby Sax. Ayan, mayroon siyang dala ng mga crabs po. Itong lahat ng crabs na ito mga ka-studio, mga female po. Wow! Mukhang matataba to siya mga ka-studio. Wow! Kadaghag mga bata. Ang dami po nito, almost 2 kilos po. Kasi mabibigat tong mga female ba. So, ang lulutuin namin ngayon mga ka-studio ay seafood boil. So, mayroon pa po kaming shrimp, mayroong clams, tahong, at mayroon pa pong ibang mga ingredients po na isasali natin dito sa seafood boil na ito. So, hindi natin tatagalin ito mga ka-studio. Tara, simulan agad natin ang pagluluto. Sige, be. Unang-una, ilagay po natin yung kawali mga ka-studio. Lagay ko na din itong mga potatoes, patatas po. Meron din tayo ditong corn, sweet corn. Tapos para mayroong lasa to mga ka-studio, mayroong Sprite. Uy. Yan. Ito yung ipapakulo natin mga ka-studio. Yan. Tapos lalagyan natin ng kunting asin. So yan, papakuluan po natin to ng mga 10 minutes lang po. So mag-start kayong mag-counting ng 10 minutes kung kukulo na talaga siya. So ayan, balikan natin mamaya. After 10 minutes, ito na po mga ka-studio. Lagay ko na additional mga gamitin natin ang mga seafoods, clams. Mayroon din tayong mga sudyong tahong. Dadami pang tubig nito dahil yung mga seafoods na ilagay natin magpuproduce yan ng tubig mga sudyo. Shrimp. Yan, malaking shrimp po ito. Tapos yan mga ka-studio, takpan natin to hanggang sa maluto po yung kuhan ba, bagong nilagay natin. Mga 20 minutes po, luto na po yan. After 20 minutes, yan po, luto na po. Yung shell, nag-open na po. Tapos yung shrimp, siguradong luto na po yan. Ito na po mga ka-studio, nakuha ko na po, luto na po lahat. Pati ito, shrimp. So malambot na din po yung patatas at saka yung sweet corn. So ito na po yung mga crabs. So ang gagawin ko dito mga studio, kukunin ko to siya. Ganyan. Tapos hatiin ko sa gitna. Yan. Yan, merong kunting taba. Itong isa mga ka-studio, mataba talaga. So ganyan lang po gawin natin mga ka-studio para manuot sa loob yung lasa ng ating sauce ba. Unang-una po, maglagay tayo ng butter. Madami itong seafood natin mga ka-studio. Dalawa yung gagamitin ko dito. Yan, natunaw na po. Ilagay ko na po yung sibuyas. Madami ito mga ka-studio, mga 2 piraso po ng white onion.
ilagay ko na din yung ahos. Garlic. Tiklahan na natin to. Maglagay ako ng kunting black pepper. Garlic powder. Onion powder. Oregano powder. Saka kunting thyme. Yan, thyme po gamit dito. Thyme. Lalagay din ako ng paprika. Cayenne pepper. Tsaka chili powder. Mix na natin itong studio. Yan. Ito yung magiging sauce natin. Naku, sarap nito mga studio. Sobrang bango na po. Kasi tayo lalagay din ako ng brown sugar para ma-complement yung lasa mga studio. Tapos lemon. Mix natin to. So, at this stage mga ka-studio, ilagay ko na yung mga seafood natin. Crabs. Mayroon shrimp. Luto na to siya lahat, pero ang gusto natin kumapit yung sauce natin doon sa mga seafoods. Lam sa taga-tapong. Ito na mga studio, gagawin na lang natin dito ay i-mix na lang po. Yan, sobrang sarap na oh. Bango. Ito na mga studio, luto na po ang ating seafood boil. Sobrang sarap na po dito. Kaya tara, kainan na mga studio.
Ito na po ang aming seafood boil. Ayan, excited na po kaming kumain mga ka-studio. Today's episode po is very special dahil maliban sa kumpleto po kami, yung kakainin din po namin ay isa sa paborito namin po. Meron din po tayong ka-online collaboration po. Isa rin po siyang mukbanger. Actually, isa po siyang maganda at sexy na mukbanger from Japan. Kahit sa balingkinitang katawan niya po, nakakaubos po siyang ng isang kalderong kanin po. Wow. Ayan po, grabe po si ma'am po. Kanin is life po talaga. Yan po, siya po ay walang iba kundi si Jazz Eats. Ayan po, para makilala niyo po siya, panoorin po natin ang kanyang short clip. Pasok! Hello po, ako nga po pala si Jazz Eats. Mga ka-studio, pasyal-pasyal din pag may time sa aking pong channel. Let's eat! Thank you so much, Idol Bisaya Studio, for this third time collaboration. At yun na nga po mga ka-studio, nakita na po natin ang patikim na video ni Ma'am Jazz Eats. Ayan po, sana po ay tulungan at suportahan din po natin siya. Please like, subscribe at paki-on na din po ng notification bell para updated tayo sa mga bagong videos niya po. Premiere po kami 7 PM, sa kanya naman po 7:30 PM. To Ma'am Jazz Eats, maraming salamat po for this online collaboration. Maraming salamat po, Ma'am Just Eat. Yan, hindi na Tahan namin po natin mga studio after this video po. Yes po. Hindi na natin patagalin itong mga ka-studio. Pray Pray muna muna po tayo. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. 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 Yan po, madami pong langaw. Mayroon po kaming dalawang kandila dito sa gilid. Pero mga gahi yun ni mga langaw. Kasi yung Kasi yung- seafood ba? Amoy ng seafood, grabe po. Yes po. Saka sobrang bango po nitong seafood boil. Yes, meron kami ditong sausawan. So tara, kain na ta. Share lang po kami dito ni Sags ng kanin. So, excited na po kaming kumain. Ano sa'yo, nak? Crabs? Crabs, Oh, ayan. ito sa'yo ay. Tambok ni. Blessing. Ayan o. Pula mo. Tula. Hindi kayo. Kani usa. Ito pa oh. Kani ay. Pula ay. Yan. Wow. Wow. Dito tayo sa kuan, crabs. Tambok ko. Mga nila. Ito po mga ka-studio. Namot yata ba? Kain po tayo mga ka-studio, mga kasarap. Kain po tayo. Ala, grabe oh. Sobrang Na. kuan pa. Parang gawa na. Murahida na. Parisik kanon ha. Kain na tayo pa. Kain na. Kamay lang po kami. Magkamay na po. And to Ma'am Just Eats po, kain po tayo. Kain po tayo, ma'am. Ano yun? Dako kayo? Nami? Namit pa. Ang sarap, mayroong kunting anghang mo, no? Grabe, paborito po talaga namin yung seafood mga ka-studio. Sarap-sarap po. Grabe, kalami, yun. Mayroon pong tahong, oh. Combination po ng Ano yung soup? crabs, tahong, tsaka ano ito pa? Oh, mayo na. Shrimp at kuan. Ito po, tambayang. Ay, Clams. clams. Panalo, ay, ang sarap, grabe. Ang tamis ng mga seafood mo, mga fresh na fresh. Yes, pang. Sakay ko ang Sige, kuha lang na. Kanina. dako. Anda, duha ka buksud. Asa? Ang duha ni Sud, ang usada kapil. Sinama po namin ngayon si Sax dahil alam po namin nami-miss nyo na po siya. Di shrimp. Wow. Sobrang dami po nito. Yes po. Maubos kaya namin to?
Ay, sorry. Lagayin lang po namin sa gilid para yung langaw doon pupunta ma. Yan o, clams o, laki. Kalamis, clams o. Nagdagko kayo, no? Para mabuta namin to mga ganitong klaseng seafood mga kastudyo. Maaga kami nagising po, mga 4 AM. Tulog pa ako niyan. Para po, mamalingki yung maaga ba. Ito. Ikaw nga yun nak. Okay mo, Apa? Ram? Ini tulog ko na. Nahinahinay lang na kay matukan ka ha. Yan po mga kastudyo, wag po nating kalimutang puntahan yung kakulab namin today, si Ma'am Jazz Eats. Naghanda din po siya ng masasarap na pagkain. Biaw. Kanapay crabs. Ako yung daga. Napay daghan be. Sige, kuha diha. Ano, ano? Tandok na ka. May tanong. Pasensya na po, sobrang messy na namin. Huwag ka na oh. Mga kuhan mo, unod. Nakauna na kayo unod. Tsara mga kuhan oh, tambok. Grabe ang daming laman ng crabs pa oh. Lambok, yung kuha ko. Ta. Ako rin ko tandok. Ang sweet corn ng balamin lalong sumarap ma. Guys, sa sauce. Tikman ko. Wow. Diba? Namis-namis na manghang tang. May kunting anghang to mga studio pero hindi masyado ba. O kanong dagang. Shrimps. Ang sarap po ng seafood boil eh. Sobrang dami nito. Ang tara shrimp lang. Wala pa? Kuha ni. Sarap. Pa? Nung masabi mo sa seafood boil mang? Sobrang sarap pang. Grabe, ang kalas ng kanon. Grabe po, kakalas o kanon. Ubus na po yung kanon ko. Masarap. Kain ang seafood bowl. Namiss ko din kumain ng seafood pang. Mura magwakwai mang? Ano? Grabe, sobrang dami. Mura magwa. Sobrang dami. Mura gwa ang seafood. Yan. Tama na mo ka. Pero yung style namin po na Sprite yung nilagay ba sa pagpapakulo. Grabe po. Manamis-namis yung mga seafoods, parang fresh na fresh po lahat. Di ba ma'am? Laking tulong po yung Sprite mga ka-studio kaya maganda po na lagyan nyo ng ganun. Kamay nga kayo. Ay, Diyosa na, imo lang anak. Ikaw pa. Kuha na, kuha. Patatas. Potato. Grabe, ang dami nito pang. Ma'am Just Eats. Kain po tayo ma'am. Maraming salamat po. Ako'y tambo. Tagang kayo pa. Oo ka na.
Be, kuha ano ka, be? Ah, kuha, ramdanin mo. Kamaom na ka. Wala, kanya, kuha ni na ka. Ito. Tambok. Wow. Uy, ang taba. Ang pula-pula po. Lamig siyang pula-pula pa. Hala, kadakos pula-pula. Mga ninak. Katambok ba anak? Lami. Mm. Kontra sa high blood. Yan. Berigo ni sa no, daghan na kasi nakaukan-o no. Sarap kasi itong pabari sa kanin talaga. Opo. Sobrang kalas kay ni kanin. Yung potato mang, tilawi mang. Nakain diba? ako pa dalawa. Lami kaysa? Try nyo din to mga kastudyo. Tapos piliin nyo sa crab so yung babae ba? Female. Para mataba. Agay ko muna to sa gilid ha, kaya para doon pupunta yung langaw. Siligaw na ni Guman. Sinsya na po kayo. Sarap. Sweet corn. Lami kayo eh. Ang dami yan yung nakain lang pero parang hindi nakuna no? Sabi ang dami pala talaga nito. Dami gabundok. Ito, gabundok na seafood. Uy. Nagtay mo rin nahurot yun isa sa kanuun mo. Mang. Thank you, Pang. Wow. Wow, ang laki nito, Pang. Ito po. Yan, tamis ng sabaw nito, Pang. Crab. Mayroon na pagka. Nahurot ako. Yabuyag, mas pasta mo nagkag-crabs. Tambok na pa. Dili kayo. Kani tanan unod ni. Sus kalami anak ko anak, birada anak. Pa. Uy, uy sud. Ani. sa'yo? Uy naa. Wow, kani. Wala, ang kana tambo. Tambok na pa. Nga itlog. Yung mga itlog. Ito na lang, ubusin ko, Pang. Grabe, sobrang busog ko na, Pang. Sige. Wow. No, lang nga, Pang. Tingin ka lang nga, Bihan. Uy, nay, nahulog oh. Kung ano, laman ng clams. Imuha na pa. Grabe, ang sarap. Sobrang besin namin. Sinsya na po kayo. Ganito talaga. Lalo na pag seafood boil. Wala naman na laman, no? Naman na ako tubig. Inom po tayo tubig. Pa. Pa. Ano? Tambok. Tapos na po akong kumain mga ka-studio. Grabe, sobrang busog ko po. Uulitin ko po yung kakulab namin today, si Jazz Eat. Sana po ay suportahan natin siya mga ka-studio at isubscribe din po. Pagkatapos ng video namin, kasunod naman po yung sa kanya po. 7:30 PM po yung schedule ng premiere niya. Sana po puntahan po natin mga ka-studio. To Ma'am Jazz Eats po, maraming salamat po for this online collaboration. Maraming salamat po ma'am. Sinsya po. Habang kumakain po sila, masya-shoutout po muna ako. Bakit ka?
Gusto? Gurot? Mega shout out to my BFF and family, si Kuan pang si Just Feel and Sir Tulits. Uy, shout out at na sa bay. mga anak po nila na si Big Boy Ryjen at si Baby Raikael. Hello, dagan kayong salamat sa suporta Jazz and Sir Tulits. And also to Gracia and Del Rosario family, shout out po to Nanay Pauling at sa lahat ng mga Del Shout out. Rosario family. Dagan kayong salamat sa suporta ninyo. Shout out Angeline Solomon, John S., JM Sugar Ray Vlogs from Usamis, Nilas family from Sambuan, Cebu, Lovelyn Gonzalez from Iloilo, Queen Pijorn, Mercedita at Romeo Teleron, Dez M, Micaela Mendoza, Lizelle Baita, saan yun? Nawala na. Celso Junior Inage, Almario Tan, Camanya family, Cortan family, Valenzona family at Marcis family. Hello po sa inyo lahat. Nicole Narvaza from Caloocan, Mike Edith Whitey, Charmaine Borgus from Davao del Norte, Ron Xavier Rivera, Aljun Ignacio, at Cristina Nebres from Lapu-Lapu. Yan, tapos na po pang. Shout out din po balagay. Ma'am Janet Erlin bro at sa buong pamilya po. Oh, hi ma'am. Hi ma'am Janet. Shout out Kumusta kay kayo Ma'am dyan? Christine Ugawa. Yes, Ay, shout ma'am. out ma'am Christine. Ma'am Remy De Leon. Tita Matea Klein. Tita Matea Hi, Klein. Tita. Kain tayo. Sino pa? Madami ba? Yes po, shout out po sa inyong lahat. At Ma'am sa Sheila lahat po, Almindras, Ma'am Sheila Rojas. Sa lahat po ng mga Pinoy mukbangers po, salamat sa suporta. yes po. Shout out po sa lahat. At sa lahat po nung nag-congrats po sa 200K 200K celebration subscribers. naman, Yes oh. po. Maraming Maraming salamat salamat. po. Ikaw, Bibi, maraming salamat. Maraming salamat po. Nagkaon pa siya guys, mahirap magsalita, Kumakain. kumakain po. Ang dami po namin nakain mga studio dito po na side. Mga paak. Yes. Ayan. Mahirap na siya. Mahirap na, matagal na tayo matapos yan. So busog na busog po kami, sobrang sarap po. So hanggang dito lang po kami mga studio. Bye for now and see you for next mukbang adventure. Bye bye!